Berde. For today's video mga katil, maglaba sa midri mga katil kay gusto kayong init. No? Sinsya na mga inaada itong purula ay kasunis kay wagit ay kasunis laing masuot. Maglipod na sa mga, di ba? Re-reslip na niya itang ilangaw. Bata sa itong hapin mga katil kayo, oh, grabe kahugaw na. Bata ni kabulan may laba-laba. Taro mo among higana na kating kay patay pagpalit og kanang kutson yun. Ganahan mo dunod ng kutson na pay ko. Ay. Nanglan og kumuhigdag kanang kutson kay kani akong paa man ko do. Kanang paa kanang bagka kay pwede og sa banig ra kay pati kabag-ibag ba sa salog nang nanglan higda kong pum kay Jackson kay humuk-humuk kay para dili kay mo kuan akong samaan kuan ba kung kuan sa kong tinakay ah